Kain po. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Kitchen! Today's video po, magmumukbang po tayo ng fried pompano at saka meron po tayong chop suey. Drinks po natin lemon green tea. Tapos may sasawan po tayo sa likod saka rice po. Pero before tayo kakain, i-bless mo natin yung food na sarapan. Sa lahat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. Kain po. Ang sarap po ng pampano. Kain po.
Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po. Thank you so much din po sa laging nag-share po ng mga videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa suporta at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Winnie Kalalang, Chibi Rosel, Mex Go, at saka Rochella Kawad. Sa Sulid Kawa po, Jubel Mukbang, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, ST Vlogs, Jiner, at saka Angie Monsor. Sa Super Kao po, Arceli Bunes, Ens Mukbang, at saka Rome21 Saudi Vlog. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. At saka thank you so much po sa nagpalipad po ng blessing. Last video ko po sa Pork Humba Bisaya. Thank you so much po sa isang sisikoy po sa mukbangan po. Rimis TV Watkins. Thank you so much Sisikoy for sharing your blessing. God bless po sa channel natin. More viewers po, Sisikoy. More subscriber po. God bless po at saka keep safe. Ingat. Shoutout po sa Solid Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTuber. Shoutout po sa Team Matibay. Lalo na po kay Ma'am Christine Cici Logawa, Mamita Brenny Lagangan, Jessie Pastrana, Nancy Susun, Abby Calderon, Stella Batusin, Alma Pareden, Ate Iding Ensilay, Nancy Susun,
At saka Jason Laksamana, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa laging andito po sa premiere, It's with Alma, PG Family Mukbang, Rinis TV Watkins, KTG Kitchen, The Foodie Bee, Babayang Maharot, Rowan Cook Food, ASMR, Usang Salaro, Nanay Madselen, Lola Ganda Yorowa, The Hungry J, The Hungry Ann, Jenhen Capares, May Vlog, Ens Mukbang, ST Vlogs, Eat with Lou, Itsugi, Food is Life TV, Win Eats, Cook Like Crazy, Ikim Rasalas, Angie Monsord, Jinier, Papa Boy TV, The Hungry Melrose, Senior Junior TV, Dung Kalapang Channel, Michael TV Vlog, I Garcia 1301, Angel Mendoza and Sol. Sa lahat po na nandito po sa premium na hindi ko po na-mention, shoutout po. Shoutout po sa Team Ka-Turtles. Shoutout po sa kababayan natin andyan po sa Dubai, lalo na po kay Nordy Misilio, kay Bon, at saka kay Ruth Ann Corpus. Shoutout po. Shoutout din po sa kababayan andyan po sa New Zealand, lalo po kay Jessie. Shoutout po, Jess. Shoutout po sa mga taga-Litaya, Magaldan, Pagasinan po, lalo na po sa Sarati family. Shoutout po sa Rosel family, Rotia, Kawad, Salbanera, Bulawit, Inok. Shoutout po sa taga Danal Calbayog po, lalo na po sa Guyes family po, shoutout po. Sa Damaso Compound, Balingga sa Quezon City po, lalo na po sa Lahiban family po, shoutout po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe. Mag-iskusin po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Merry Christmas po sa lahat. Keep safe at God bless po. Bye-bye.